Ang hirap naman i-register nitong Pocket Wi-Fi SIM card ko. Ang hassle, hindi ako makakuha ng OTP. Maabutan na naman ako ng deadline. Bro, hindi na ngayon dahil sa tulong ng Gigalife App, mas pinadali na ang SIM registration ng mga SmartBro devices. Ngayon, pwede ka nang makareceive ng one-time PIN or OTP sa primary mobile number mo. Kahit anong network pa yan. Wow! Pwede mo ba akong tulungan? Siyempre, smart tayo eh. With the Gigalife App, mas pinasimple na ang SIM card registration ng inyong mga SmartBro devices tulad ng Pocket Wi-Fi. So tara, let's go! Pwede tayong mamili sa dalawang options. Option number 1. Gamit ang inyong mga smartphone, pwede ngayong kumonect sa Wi-Fi ng inyong mga smart devices. Option number 2. Pwede rin naman natin kunin ang SIM card ng ating smart devices at ilagay sa ating smartphone at gamitin ang data nito para kumonect sa Gigalife App. Yes! Siyempre, dapat napag-install ka na ng Gigalife App na pwede mong ma-download sa Play Store or App Store. Alright, so proceed tayo. Step number 1, mag-login gamit ang iyong SmartBro mobile number. The step number 2, itap ang Register Your SIM Now. At this point, automatic na mag-a-appear ang SmartBro mobile number mo sa SIM registration page. Para mapagpatuloy sa step 3, itap lang yung box para magkaroon ng check at mag-agree sa terms and conditions. Tapos, itap ang register. Sa step number 4, manghihingi siya ng secondary mobile number. Dito mo na pwedeng ilagay yung mobile number na mas accessible sa iyo para makareceive ng one-time PIN. Pwede mo ilagay dito yung mobile number na ginagamit mong madalas pang call at pang text. Tandaan na pwede mong ilagay kahit anong network pa yan. Sa step number 5, ilagay mo na yung na-receive mong one-time PIN. At syempre pa, kumpletuhin mo na rin yung inyong information details. At yun! Congratulations dahil registered na ang inyong SIM card. Huwag kalimutang i-save ang control number na ibibigay sa inyo after ng registration. Ito ay katibayan na naka-registered na ang SIM mo. Pwede mong screenshot or i-take note para may save. O diba, mas pinadali, mas pinasimple. Wala pang 2 minuto, registered na ang SIM card mo. Huwag mo na ulit antayin na maabutan ka pa ng deadline which is sa July 25 na. Mag-SIM reg na para hindi SIM dead. Sana nakatulong ang video na ito sa inyo and thank you for watching.